Magiling. Tawagin na, marami po na. Ayan, natabunan pa ng mga kahoy-kahoy. Pagkatapos ito, mawala na siya. Hindi natin makikita. Mount Makiling. Ayan. Tayo natin, lumabas si Mount Makiling. Ayan. Batangas pala yung Mount Makiling? Ito yung kinikwento na sa libro ang hiwaga ni Mount Makiling. Ayan Mount Makiling. Sino kayo nakatira dyan? Yan yung itsura ng Mount Makiling. Bundok ng Batangas. Mount Makiling. Mount Makiling. Another one. Ayan na, nakikita na natin. Ayan. Ayan na si Mount Makiling. May mga bahay pala dito sa baba ng Mount Makiling. Mga bahay. Ayan. Ayan natin. Magdadalawang minuto natin mag-antay ni Mount Makiling. Yun. Ayan na. Magiling masyado kasi may nakaharang na mga kahoy-kahoy. Yun, nakikita natin. May ulap na naman. Wala na. Bye-bye na Mount Makiling. Nakikita. Yun. Ayan. Makiling. Yan, laki pa naman Makiling bundok. May bahay sa baba ayan Mount Makiling. Ang ganda, parang ganda ng Mount Makiling. Yan. Medyo yung Mount Makiling na to. From entrance ng Star Tollway, halos 4 na minuto makikita nyo sa Mount Makiling. 4 na minuto. Ayan, ito na yung exit papunta na tayong Manila at saka Calamba. Nandiyan pa rin si Mount Makiling, hindi pa nawawala. Ito yung Rizal Day, walang bayad. Happy New Year advance sa mga yan na si Mount Makiling. Kitang-kita na ang ulap. Grabe ulap siguro. Pag umagat ka dyan, na lang 2 piso lang pamasahe, langit na yan. Siyempre tinan mo. Grabe, yan ang ganda ng Mount Makiling. Yan, tapos may bahay dyan sa baba. Pero walang bahay sa taas. Yun. Okay na. Okay, advance Happy New Year. Happy 2023.